Oh, matibay. Di pa naman kami nahuhulog eh. Alright. Ayan guys, so pangalawang landing ko na sa duyan. Napaghulog na naman doon. Natanggal na naman dito. Hey guys, so kulang daw ang inyong Baler Expedition pagka hindi kayo nakapagpa-picture dito sa Hey! Iba na ang iyong ngiti. Yo! Iba na ang iyong tingin. Nagbago ng lahat sa'yo. Uy! Naku, nahulog. Nahulog. Pungo. Mga sip-sipan yan. Mami, kembot mo pa oh. Lagyan din ng pandikit. Yuwan. May pandikit ako rito ito. Iyoko. Kumuha ka ng kulakot mo. Dali. Oh, wala ba? Dikit mo, dali, dikit mo. Alright. And guys, so kakain muna kami ng Team Watermax. Ayan, no? Alright, atak na tayo mga guys. Meron tayong hipon. Hipon and crab ba to? Oo nga, may konting hipon. Tapos, ano to, mami? Ginataan. Luto ng asawa ko yan. Yan, siya ng luto. Yan, ito ang tawag dito, ginataan. Tapos, so, adobo. Siyempre, kanin. Yun, no? Kanin, no? Alright. Lumakas talaga itugtog. Mukhang ayaw kong pag-vlogin. Alright. Good afternoon everyone! So, dito na kami ngayon sa beach. Alright, napakasarap dito. Ang ganda, oh, ang luwa. At syempre, ang aming kwarto ngayong gabi. Alright, so dito ako matutulog mamayang gabi. Kasama ko si Mrs. Bakit nga ba dalawa? Siguro, outside ko lang muna tayo pag masyadong naparami ang inom ng alak. So, meron din pala mga ano dito, mga surfboard na pinaparenta. Oh. Ma'am, pinaparenta nyo po ba yan? Magkano po ang renta niyan, ma'am? Pag board lang po, ano siya, 250 po. Pag may kasamang instructor, 500 po. Alright. So, pag board 250. Pwede na yung board na lang. Marunong naman ako niyan eh. Paturo ka na lang sa akin, pare. Thank you, ma'am. Sino kakausapin namin pag irentahan yan? Kaya po po. Kaya po. Sige, lalapit kami sa inyo mamaya na. Okay po. Alright. So, 500 para sa training fee. At pagkatapos, 250 kapag walang training fee. Ako nang bahala sa'yo. I got you, bro. At doon kami nagduduyan kanina. Tapos na rin kami mag-lunch. Ang sarap ng lunch namin. Kaya napansin nyo, sobrang taba ako na. Ready si Chef Ella. May mga unang kami sa loob. Alright. Ito na naman yung isa rin. Ito, nilalatagan pa niya. Dito muna kami, magduduyan-duyan muna kami dito. So, mamaya, palipad tayo ng drone, bro. Kaya ng drone yan. Malupit ako eh. Magaling akong piloto ng drone eh. Alright! Alright, so this is what I call real life. How about you, boss? Do you enjoy? Relax na relax, oh. Oh, matibay. Di pa naman kami nahuhulog eh. Alright. Ayan guys, so pangalawang landing ko na sa duyan. Napaghulog na naman doon. Natanggal na naman dito, oh. Yan. So, parang ayaw ko na ngayon bumalik doon sa duyan natin, boss. Subukan natin sa isa pa. Last chance. Pangalawa na yung masakit na puwet ko eh, kakalaglag eh. Mabigat na ang Kuya Alfred ninyo, mga guys. Kailangan ko lang mag-diet. Alright. So, dito naman tayo. Dito. Dito, telekomunikasyon. Dinadahan-dahan natin guys kasi baka mahulog na naman si ako. Alright. Pangalawang hulog ko na. Huwag mo nang pangatluhan. JJ ha, pag ito nahulog, yari ka sa akin. Iuhulog kita dyan sa beach. Kaya nga, relax. Sa tama may tayo palipad ng drone. Alright. I woke up like this. Yes, sana all. Ayan na po, nag-i-enjoy po yung mga boys natin. Ayun sila, oh. Yun, oh. Kaagulo sila doon, oh. At yung mag-lovebirds, oh. Ay, Sir, karong mali ka, sir! ito pala. Ito, tsaka ito. Ayan, tsaka yan. Sorry na. Huwag ka na magalit. Hey guys, good morning. So, nakakain na kami ng aming almusal. At the same time, nakapag-ready na rin kami ng aming baon mamayang tanghali. So, ngayon ay mamamasyal kami doon sa Ermita Falls yata tayo. Samahan nyo kami, mamamasyal kami doon. Kahapon, hindi kami masyado nakapamasyal dahil sa layo ng biyahe, napagod kami. So, we decided to just enjoy the beach and rest dito sa lugar na to. So, yun ang pinagagawa namin guys. Ayun lang.
So mamaya, tatakbo na tayo dun sa pamasyal. Ito na yung araw talaga ng pamasyal. Alright. Ayan guys, oh. Water Maxay! Water Maxay! Hey guys, so kulang daw ang inyong Baler Expedition pagka hindi kayo nakapagpa-picture dito sa Quezon Park. Saka syempre, pumunta tayo ngayon sa museo. So ito po yung ating pupuntahan ngayon. It's a beautiful morning to everyone. Napakaganda po dito guys. At ayun lang, very simple ang makikita niyo mga tanawin. But actually, that's perfectly fine. So ito guys yung Museo de Baler. Kung hindi ka daw nakarating dito sa Museo de Baler, parang hindi ka nakarating dito sa Baler. Finally, kami na. Halaga, hawakan mo ko, mami. Ang hirap pala mag-picture dito, guys. Pila. Dito. Para makapag-picture ka dyan sa Baler. Ayan, oh. Yung I love Baler na yan, oh. Too good. iPhone nyo. Okay, cellphone nyo. Mami, cellphone mo. Sino mag-picture? Ako na. Picture ko kayo, ma'am? Naka-face mask ako, saglit lang. Humingiti ako, naka-face mask. Ano ba yan? So guys, ito pala yung replica ng bahay ni Manuel L. Quezon. Ito yun, oh. Yan. So yung kubo, ito yung pinaka-kubo niya. Tapos meron din doon tinatawag na bahay ni Doña Aurora. So ito po, ayan, oh, Pangulong Manuel Luis Quezon. Yan. So ito yung mga nakalagay dyan. Kung ano man yung history. Kodigo lang yan. So ito, dito mismo nakatirik yung bahay daw ng ating Pangulong Manuel Luis Quezon. Noong panahong kopong-kopong pa yun. Tagal na no? So ayan po yun. At ayun kanyang museo. Siyempre, daling ko na rin kayo guys doon sa kanyang rebulto. Tribute of our former President of the Philippines, Manuel L. Quezon guys. Alright, so daling ko kayo doon para kumpleto na yung ating tour for today. Alright, so nakapag-picture na rin kami doon guys sa Museo de Baler. So I have a footage there. Lalabas ko na lang sa screen. Alright, so yan po yung footage natin. And ito po yung ating pinaka-rebulto in tribute of Manuel L. Quezon guys. Alright. So yan, si Lolo Manuel Luis Quezon. Medyo malayo siya puntahan guys, pero I could say sulit naman. Talagang solid din ang biyahe. Magandang tanawin, everything. You can travel here at Baler. Put it in your list. Alright guys, dito tayo ngayon sa Hanging Bridge. Ayan o. Pero may ako kayo papasyal doon. May banda dito guys. Yung banda o. Medyo pangit ka pa noon, ngunit ngayon, hey! Iba na ang iyong ngiti. Yo! Iba na ang iyong tingin. Nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kulang ang dala kong pera. Oh yeah! Pambili sa mukha mong maganda. Sarap. Wala na, tapos na? Bitin naman, bitin. Wala na, wala na. Oh, 100 pesos isa pa. Wala na. Meron akong problema, huwag mong sabihin ka naman. Oh yeah. Love ako sa isang kolegiala, hindi ko maintindihan. Ay, nasintonado. Wala na yung 100. Isang mali, less 100. Alright. Masakit mang isipin, kailangan tanggapin, kung kailan ka naging seryoso, saka kanya gagaguhin. Oy! Oy! Nako. Ayun na pa kasi kayo tugtog ng tugtog eh. Alright. Alright, so yun na, tugtugan nila mga guys. Akala ko abutin tayo ng siyam-siyam doon guys. At syempre, papasyal ko na kayo sa Hanging Bridge dito sa Baler. Ayan, so sa mga pupunta dito guys sa Hanging Bridge, dito kayo bumili ng merienda nyo. May discount kapag subscriber ko kayo. Thank you ate, ma'am, bye-bye. So ayan guys, at pasok na kami dito sa Hanging Bridge with my beloved wife. Alright, let's go. So payungan mo ako mami.
Nagdo-drone shot si Tobias. Alright, so panoorin nyo doon sa ating vlog. Ayan. So yun, medyo maulan guys. Ito po yung ating hanging bridge in the house. Alright guys, welcome to Hanging Bridge of Bel Air. Ito po tayo ngayon sa Hanging Bridge. Yun no. Hoy, wag niyong alug-alugin. Makikidaan ako? Bakit? Mami, parang yung ibang turista nayuyugyug mo na. Ayan po, lumalabas po yung kulit ni Madam Ella. Ay, naku, sus Ginoo. Mami, kembot mo pa, oh. Yung ibang turista, oh. Ano yung ating drone, oh. Doon sa ating YouTube page. Baka daw mag-collapse yung kable. Oh, dahan-dahan lang. Tatlo lang. Okay na yung ground natin. Kakaway na ba kami? Sabi mo kung kakaway na kami. Galing na po kami dito sa bridge. Medyo gumagalaw siya guys. Punta out ka sa height. Don't go here. Kasi meron ditong naguhulog. Sasayawan kayo ni boss para mahulog kayo. Ano tawag yan? Pungo. Ito pala yon. So paano siya kinukuha? Gitna lang mo, sir. Magkano yan? Dudukutin. So ito yung laki niya, oh. Subukan natin guys. Saan na ano yan? Saan nakukuha? Uy! Naku, nahulog. Log. Yan po parang ano. Okay lang yan. Laman tiyan din yun. Baktira lang yan. Para siyang buko. Pungo. Mga sipsipon yun. Wala na. Parang kulang yung piso natin ah. Isa pa. Magkano ba isang bueg? 150 po. Second shot. Anong tawag dito? Pungo, no? Uy! Ba't lumulundag? Buhay pa. So 250 na lang, nahulog yung isa eh. Nahulog yung isa, di buhay eh. Ito yon guys, ito yon. Sound effect, no? Parang napunit yung sa kanya. Parang yung kanya may kadagara, yung sa akin, yung kanya. Paano ulit? Ate, ulit mga... Bumili lang po kayo ng bonsai, sir. May naman ulang. Ah, bonsai. Tanghali na, buhay na mano pa rin ako. Ano ba naman ang negosyo na yan? Wala pa talaga nabili. Wala na ba? Bukas ka pa daw. Hindi, pre-taste lang ako eh. Hindi, bigyan mo ko ng masarap na part. Shoutout ko muna yung kanilang business. Pag gusto nyo bumili ng pungo, yan, dito kayo bumili. Saan nyo kinukuha to? Bunga ng nipa. Yung po ginagawa pong pang. Ito. Sige, nahulog kasi yung isa eh. Bangka. Uy! Muntik na naman, Brad! Ang sarap. Ang galing. Bili natin lahat. Food trip sa bahay. Magkano lahat? Isang buwag. Maliliit na yung iba. Magkano? 150. Ano gusto nyo? Kunin natin na. Kunin mo dalawa. Ayan, iuwi natin sa bahay. Sige, Papa Jake. Pamawala rin po kayo. May naman na rin po. Ayoko yan. Hindi naman ako plantitos eh. Magpapakita sa asawa ko, plantitas yan. Binili ko naman ng lahat. Uwi na kayo. Hindi po, hanggang hapon po kami dito. Hanggang hapon kayo dito? Okay. Nakakailang buhay kayo sa isang araw? Depende po pag marami po natin. Pag maraming nabili. Ngayon, matumal ba? Natumal po, kaya po kahapon. Kasi muulan, ano? Oo nga. Swerte ngayon na init po. Dumating po kayo. Ano ang tawag sa akin? Swerte? Swerte? Masarap guys yung puok. Parang nyog siya na di mo ano? Pungo. Pungo. Pungo pala ang tawag doon guys. First time kong nakakain nun. Tao na ako. Ginawa nila akong tao. Ayan. So, anong family name nyo? Serador. Ayan, Serador family. Saradoy po. Seradoy. Bingin na ako Kuya Alfred nyo. Pasensya na kayo. Hindi ko malaman Seradoy, Serador o whatsoever. Basta pag bibili kayo ng pungo, andito. Pwede kayo bumili sa kanila. Masarap naman yung lasa. Yung lahat ng pungo, yung lasa talaga niyan, ganyan talaga. Wala nang... Wala na po. Walang itatamis yan. Talagang ganyan lang po. Natural taste na yan, natural taste. Ano yan? Bayad daw, boss. Bayad. Ate. Paparehan mo. Yan. Para hindi tayo makulong. Oo.
Oh, bago ganda ng sombrero mo, oh. Boss, ayos dito. Libre lang po to, pre. Libre yan? Opo, boss, pre. Ha? Magkano ba sukli? Hindi ko alam. 150? O, di bigyan mo lang ako ng isang bonsai. Pabenta lang pala yan. Alright guys, so welcome to Ermita Hills. Enjoy the view. Keep it down. Alright. Mami, selfie tayo. Selfie. Selfie na lang. Oh, selfie. Hi guys. Alright. Okay. Hey guys, nakakita kami ng isang malaking gagamba dito. Ito, pakita ko sa inyo. Uy, dulas. Yan oh. Pakalaki niya oh. Super laki oh. Ay putya, baka agatin tayo nito. Ang laki no. Alright. Uy, yut, gumalaw. Baka lumundag sa akin to, pare. Teka na, baka nalulundagan tayo niyan. Napakalaki guys, napakalaki. Yun oh, meron tayong subscriber dito. Napanood daw doon sa channel natin. Mayroong nag-rap na bata. May humamon. Eto, humamon. Yung bata na to, gusto raw magpakitang gilas din sa inyo guys. Panoorin niyo yung kanyang rap. Okay, ano pangalan mo? Robin ho. Robin Hood. Pakita mo kami ng malupit na rap. 5, 4, 3, 2, 1. Let's get it on. Hindi ako marunong nun. Akala ko marunong ka. Kuya ko na nagturo nun. Ay, dito ka. Gang, dito ka para gagaling ka. Dali. Ano sa yung kuko mo? Pakita nga ang kuko mo. Ay, hindi siya makarap. Oh. Ano nangyari? Uy, natanggal eh. Oo nga ho, itanggal eh. Ay, tanggal na yung kuko mo. Wala. Palakabit ko na lang. Ibalik mo. Ikabit mo nga ulit yung kuko mo. Ibalik mo. Dali, balik mo. Kaya yan. Mahirap na ho ikabit eh. Meron na ikabit. Lagyan natin pandikit. Ha? Lagyan natin ng pandikit. Yukan. May pandikit ako rito ito. Iyo ko. Kumuha ka ng kulakot mo. Dali. Dikit mo, dali, dikit mo. Yak. Nagigil lang ako ng pera. Ha? Nagigil. Mami, bigyan mo ng pera. Palibre lang ako. Ha? Pahingin pera, bayar ako sa inyo mamaya. Utang ako, wala akong pera eh. Sino ang pera dyan? 20. O, pahingin pera. 20 lang. Walang 20 mo naman, pare. 20 lang. Walang 20 po. Oh, wala. Ito. Hindi. Kung ano matbunot natin, oh. Salamat ho. Oh, Rap subata. lang ho ang kaya ko eh. Lumpia rap. Pambansa namin ng tubig. Sige. Lip-top battle, bawal ang sipon. Doon ka sa sulok, magpalobo ng sipon. Magpalobo ng sipon? Hindi, flip-top battle daw. Flip-top battle. Doon ka sa sulok. Oh. Magpalobo ka ng sipon. Gusto niya yan, may kabattle siya. Oo. Sige. Dito ka. Battle kayo. Oh, ayan na. Battle. Gusto niya may kabattle siya. Oh, sige. Battle. Minuto para kay Toby. 10 seconds para sa'yo, pare. Okay. Yo, itong batang to, Oh. ang cute-cute mo. Oh. Ang sarap mong tirisin para kang garapata ng aso. Uy, Ano sa'yo? Ikaw. Masaya mo sa kanya. Uy pare, isang aso na sagasaan, 3 garapata, sugat-sugatan. Sabi ko kanina, siya ay garapata. Oh. 3 sagutan, 3 daw ang sugatan. Oh. Pati yung tropa sinama. Asan tropa mo? Paano yan? Ano yun? Ano yan? Ano na? Ako, naubusan. Ako na, Loading. Ayan, sige, huwag kang maya. Sige, kumaya. Kinakabahan eh. Relax. Okay. Kain ako daw. Nag-cute. Ano? Hindi ko na ho alam eh. Dapat binata mo lang. Alam mo ba, ang tatay ko, dating hindi garapata. Dati siyang kato. Ganun. Ikaw yung pinaka makulit na bata. Oh, Bakit? Kamo? bakit? Ayaw ko. Ayoko.
Bakit? Ayaw. Kasi nga ayaw niya. Oh, bakit? Sabi mo bakit? Bakit? Oh. Kasi, wala, basta ang kulit mo. Kanina ka pa namin pinaparap eh. Sige na, mag-group ka na. Mag-group ka na kasi, oh. Sabi mo, marami kang alam eh. Oh. Sabi, marami. Basta, punta ka daw sa sulok. Masaya mo? Tung kasi isang sulok. Magpalobo ka ng sipon. Ganon. Alright, shout out sa inyo lahat. Good vibes.